Ayan, malakas ang tagas ng kanyang langis. So dito tumama, no, sa ano, ayan. Dito ang langis tumutulo. Nagasgas siya dito. Ayan, ito nakagasgas. Yung habang siguro matagal na nangyari. Ganoon na nagasgas siya, oh. Sana ano yan sa inyo, maging aral, no, ayan, no. Three, two, Ready, go!
Game. Hindi ka nang alam sa ano. Wala ka lang makinabang. Labas. Ano ba? Nadadala ka? Tibay, boss. Ha? Ang tibay. Ayan. Ha? Oh, water ko na yung katropa dyan. Isang na. Maluwit ang motor. Sige na. Ito, tanggalin mo. Ha? Tanggalin mo to. Ito. Yan. Uy, yan na siya. Baba na ang makina. At sa mga katropa, 5,000 na lang. Bakit mo? Shout out. Tulong ka naman dito. Hindi pumasok yung ano? CI? Ha? Yan, tama yan. Basta banda. Dito lang ba, di ba? Bakit ka nung sinama mo? Kalma lang. Ginawa ko naman ng ano. Nag-aaralan mo na naman yung mga ginawa mo ng mga ano.
Mga kapatid, nabaklas na natin lahat, ano. Ayan. Ang naging problema kasi talaga nito, ayan yung tagas. Ito dito sa ilalim. Ayan, yan. Nagkaroon siya ng tama diyan. Ito. Yan. Tagas siya diyan, malakas ang tagas ng langis. So nabutas hanggang dito sa kabila. Yun, kung mapapansin nyo yung sa loob. Ito, no? Ito, yan. Pansin nyo, yun, no? Aking daliri doon. So, yun ang kailangan maano nito. Mapa-build upan. Yan, yung butas na yan. Ito. Kailangan matakpan yan. Bibuild upan yan. Papa-machine shop, no? So yun, anuhin natin to rito sa ating, maghihintay pa tayo ngayon na ano nito, paggawa. So siguro antay natin ang ating part 2, no, pag-assemble naman itong ating east-ride na N. Yan. East-ride na N ang ano nito, mga kapatid. So yun ang naging diferensya niya, yung butas niya na yun sa crankcase. So kailangan talaga mapabuild upan, no? Either nabibili siya ng malaki magagasto kung halimbawa na isang buong crankcase. Ayan, so magliligpit na muna ako. Maraming salamat sa inyo, mga kapatid, sa inyong panunod. Ayan, part 1 to. Sa part 2 po tayo, assemble naman natin tong unit na to, ano? Yun, maraming salamat po ulit sa inyo, mga kapatid. Ingat po tayong lahat, mga kapatid. Bye bye po, mga kapatid. Ingat.